Masyadong maliwanag. Wow! Wow! Ayan, pasensya na ako guys kasi nagpakalbo kasi ako eh. Ay, sorry. Ayan sa touch mahal, Ari Carmen, Manang Nels. Sabi nga lang dyan, tatalit niyan sa 1 million viewers natin. 2 million viewers. Wow, walang jacket. Saglit lang guys ha, may nais lang po. Salamat ating sa mga magarang jacket. Ano magarang jacket? Ayun, kamusta naman mga ating Nels? Kamusta naman yung bakasyon? Kamusta naman ang Espanya? Ayun, kamusta naman yung mga Espanyol doon? Yan po yung mga unang nanakop po sa atin mga Espanyol, di ba? Hindi tayo tumawa. Tambay lang aling ko at nagpapakain pa yan. Sige, mahal aling Carmel. Miglaw dyan ulit sa inyo. Pasensya na ko sa bero kasi malamig. Dami namin na mahal ko. Maraming salamat na mahal aling Carmen sa 3 months na pa-membership mo dyan. Ay, magalaw shoutout. Member 3 months, Falcon 1. Ayan. Tambay lang aling. Ayan. Okay lang aling. Faulty mas siya. Pagod. Alam mo na. Wala talaga. Ding Nels. Hirap kumita ng pera. Ay, mga shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin. Kamusta naman kayo? Pasensya na kayo, pero extend na lang live natin kasi tinatamad din minsan ako mag-live eh. Ayan, kung may mga premiere po kayo dyan, may mga ano kayo, baba nyo tamsakan po natin.
Pati rin nyo ako, member ko. Ay, ganun talaga yan, Ma'am Nels, kasi nga, galing mo na lang Spain. Pahingaan mo muna. Hindi, ganun talaga yan. Minsan ganun. Sa akin kasi minsan pag naparinyo kay Ma'am Scarlett, minsan ayaw pumasok. Pahingaan mo na mga ating Calvin, kasi pagod din naman yan. Maaring nila. Yung kahit ano lang tayo, 1 hour. Ayan, subukan ko kumanta kasi pag kumanta ako meron ako hindi na ako na hindi ko na wala na action yung ano ko eh. Sa PR sa direct kaya. Alin, paano ba gawin sa palipad ko ayaw naman na? Ganon talaga yung ating Nels, hindi siya minsan dumarating talagang time na ayaw niya magano. Pahingaan mo lang. Gusto ko mag-renew yung palipad ba? Parang dami yatang napunan si Ading sa Spain. Oo. Ganon talaga yan, Ading Nels. Dumarating ko yan kasi ako minsan dumarating na hindi makarenew. Pero pahingaan mo lang. Ayan. Shoutout ulit dyan sa inyo dyan guys. Sa lahat ng mga members ko dyan, may galaw shoutout ulit sa inyo. Ayan. Siyempre magandang gabi. Magandang gabi sa bansang Pilipinas. Sige, mahal aling. Ay, mahal aling Carmen tuloy. Ayan. Okay lang po yan, Manis. Ganun talaga yan. Hintayin mo lang. Nakadalawa na ako SIM card, Ading Falti. Send ko sa'yo mamaya sa messenger mo. Ayaw pa rin siya? Kaya. Maganda nga yan, Ading, para hindi ka makapagpalipad. Hindi, ganun talaga yan, Ading. Hintayin mo lang. Magre-renew yan. Nag-ano lang yon, nag-hold. Kasi ang YouTube mo yan, maraming mga kuskus balokos na kasi. Nakasabay ng panahon. Ayun, subukan ko may magkanta ng isa. Tingnan ko kung maano siya. Kung pwede ko siya magawa ng action. Kasi marami akong hanapan ko ng kanta. Hanap mo na ako ng kanta. Subukan natin kung wala siyang CPR. Hello, mic test. 1, 2, 3, 4. Hanap mo ako ng kanta. Ayun. Subukan natin to kung hindi pa rin siya ma-mute. Wala na. Ayan, shoutout dyan sa aking members kay Ma'am Carmen, kay Ma'am Scarlett, kay Nor from Yellow Star 7, Bro Noel Narahayan, Mama Bros Vlog. Ayan, siyempre kay Loz Manong Azar. Kaya may shoutout. Subukan ko lang ito guys.
Kasi hindi ka siya maano walang aksyon. Subukan natin. Bigyan natin siya ng share. Ayan mga love, shout out ulit sa inyo dyan guys. Support naman natin Tingnan natin kung hindi siya. Anong oras na ba? Haba. Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan at itanong sa'yo. Naman ba ako ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso mo. Alam mo ba ako nahihilo, nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, nung puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao ay katumbas na. Miss kita, miss kita. Ayan guys, support natin naka-pin. Ayan, patamsak. Patamsakan natin maya natin. Ayan, kape. Di ba dapat ako lang? Oo nga. At wala nang iba pa. Sa Karangos. Ayun mo sa tamas. Bago ang lahat, hiling mo ba yun nawain na magbigyan ka? Bakit ba nagkaganito? Papiyok pa. Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, nung puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao ay katumbas na. Miss kita. And sa That's Our Mom Sweet September vlog. Ayun sa may nakapin po, support naman natin. Miguel, shout out po sa lahat. Maraming salamat Mom Sweet September vlog. Ayan, mga practice na po tayo. Isang kanta na ito, baka na malaman ko kung ano yung display. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng aking kwento, maghihintay pa rin ako hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan mo, huwag limutin, pakinggan ang iyong damdamin, at sana iyong piliin, at iyong hilingin. Ay ako. Yan, mga sa tatuloy dyan kay Ma'am Nelda. Salamat sa papin na ding. Ayun, sige. Aning Nelda dyan po. Ayun, maraming salamat sa inyo guys. Ayun guys, ano lang kasi kahit yun guys. Kasi mahirap mag-CPR. Isa lang yun, testing lang po yun. Kasi hindi ko kasi matanggal na yung ko CPR. Walang action na. Sharing na talaga lumabas. Kaya, ano na lang. Ayan, sige. Kamsakan ko na lang yung mga premiere ninyo. Ayan, magandang sa tatuloy sa inyo dyan, guys.
ba? Ayan, view tayo kay Ading Nels. Sige ma'am, September, samsakan natin yan. Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan. Ayan, maraming Carmen, mga shoutout ulit. Kaya maraming salamat sa inyo dyan sa Padamo Ma'am Sweet September. Ayun, view ako Aning Nels. Kita ba? Labo eh. Dan kapatid. Para bang nag-iisa? Oo, ila-ila yung aso. Wow, premiere in 2 days. Wow, sarap. Ayun, medyo naman. Sige ma'am, September, tamsakan ko muna to. Tamsakan na natin yung 6. Siyempre kaya ring nails din. Ayun, shoutout sa'yo ma'am Scarlett. Ayan, may shoutout sa'yo. Okay, sige muna ma'am Scarlett. Ayun, nakapagparinyo ka na. Ayun nyo ba yan? Ayun guys, may pinag-pin si Mama. May nakapin ako dyan. Support naman at pag-view naman, Karinels. Ayun, maraming salamat sa Ma'am Scarlett. 6-month membership ka na pala sa akin. Ayun.
Adding Scarlett. Ito ako din, Elsa. Disco Tracks. Aring mga shoutout. Disco Tracks. Ayan, palisan na ulit dyan sa inyo. Maraming salamat, Ma'am Scarlett. Sa patambay mo dyan. Ayan, mga Aring Nils. Ayan, pasupport naman natin pa-view naman, guys. May naman si Ma'am Davy. Ayan, habang tapusin ko muna yung tamsak at view kayo, Ma'am Davy din. Ay mo pinapansin. Ayan, mega lang shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, kaya rin, Nels. Ayan, pasupport naman natin nakapin dyan, guys. Ayan, shoutout din yan sa bansang Pilipinas. Magandang umaga dyan sa aking pamilya dyan sa bansang Pilipinas. Ayan, shoutout ulit mga OFW. Mga palandes at mga service pa yan. May shoutout ulit sa inyo. Ayun, pang-anim na view to, Aling Nils, ha? Ayan, mga lahat, shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa pabiji-biji nyo dyan, guys. Ayun na. Ang oras, tak na alas
9:59 ng gabi. Disco Tracks. Amsak Dan bro, ayan, maraming salamat sa iyo bro. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan bro, pasensya na. Hindi na ako nag-comment dun sa live mo, pero doon ako bro, nagtamsak. Silip ako niya sa kanta-kanta mo. Busy. Ayan, sa 5 million viewers natin, Miguel Adjalat, bro. Noel, maraming salamat sa pagdalaw, bro. Astig, dating mo, bro, palkon, ha? Nataka, bro, kasi gabi kasi, bro. Medyo tigasin tayo pagkagabi. Ay, hindi kasi ako. Sa oras nanta, bro, para update lang. Panay, cancel kasi ng live ko, eh. Astig talaga, bro. Ayan, 6 million viewers natin yung Miguel Adjalat ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, siyempre, dalaw-dalaw lang. Ayan, maraming salamat sa iyo, bro. Ayan. Ayan, support naman natin. Binaba ko rin upcoming live support ni Ma'am Davy. Upcoming live niya. Naubusan ko ng tapsak si Ma'am Davy. Ayan, pabyo naman guys yung nakapin sa taas. Yung ni Ading Nerds yung kanyang video ang nagdakadaka sa Spain yan, guys. Para masilip kayo ng lugar na Spain, Espanya. Yung Spain kasi yun ang nagpalaganap ng Kristyanismo sa atin, di ba? Tama ba? Espanyol. Buti ka bro, hindi ka bro, pagka may CPR ka, hindi ka nag-sharing. Sa akin kasi ngayon, automatic sharing na bro eh. Wala nang action na binibigay. Mayroon din siya action, pero hindi ko siya ma-mute kasi unable to open tools ang lumalabas kasi. Kaya may iwas muna ako sa kakanta eh. Danjo sa nakapin. Disco Tracks. Kaya naman sana kanta-kanta lang kahit medyo sintonado tayo mga kanta. At tamang music lang po tayo. Love song. Ayan, open love song. Ayan, non-stop po yan. Music ay wala CPR. Oh, ganun talaga bro. Sa akin bro, pag pula, mas okay pag pula bro kasi maano ko siya, matanggal ko siya. Pero pag hindi siya pula, hindi ko na siya hindi ko na ma-open tool.
Sige bro, okay lang po yan. Meron talaga siguro. Ayan, Alalin. Bigyan lang shout out. Okay bro, sige, sige. Ayun, bigyan lang shout out ulit sa inyo guys. Sige, naka-view na kayo kay Ma'am Carmen. Ano? I-pin ko na lang to si Ma'am Davey. Bagay na ka naman. Maraming salamat ulit dyan guys sa patamsak. Pag-view nyo kay ating Nels. Coming live, upcoming premiere pala to. Sige lang. Manitan ko na lang. Ayan, 7 million viewers natin Miguel Ad. Shout out ulit sa inyo. Maraming salamat dyan sa pa-BG-BG nyo. Oy! Okay, support naman natin sa nakapin si Ma'am Davey. May na internet ko. Umikot. Refresh mo natin, refresh. I know you're gonna dig this. Show that butt, don't try to hide it. Show that butt, don't try to. Disco tracks. Lolo Bigs, bigyan lang shout out sa ni Ma'am Scarlett lang. Mo kong i-text kahit saan. Yung kanta ko kayo mamaya guys. Try natin yung mga pa-CPR. Dan sa nakapin. Ay, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Lobat na ba? Ay pa ko nakakanta. Tingnan natin ha. Kung anong action niya. Ito, kantayin natin to para ayun.
Ayan, mga nasa tutuloy dyan, guys. Subukan natin magkanta-kanta naman. Sabi mo, ito na tikas ako eh. Okay, isang hours lang. Asan ang pag-ibig mo? Dati ay narama. Ano yun? Puso mo'y naglaho na. Wasin sa video mo, ading. Kahit nakasama ka, para bang nag-iisa, di ba mayroon kang ang iba? Pilit mang isipin na ako'y mahal mo pa, ito'y hindi ko magawa. Wag mo nang itago pa, kung sadyang ayaw mo na, sana nga'y lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay hindi iwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Ayan, mga ulit sa inyo. What's in video mo, ading? Ayan, mga ulit dyan sa 4 million viewers natin sa 21 tamsak natin. Maraming salamat ulit sa inyo. Nahanap pa rin kita, ayos nang makita ka, di man tayong dalawa. Kahit di mo na mahal, ibigin kita'y bawal, ang puso ko'y para sa'yo lamang. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang. Ayan, sa tawad sa'yo, Ma'am Scarlett. Sabi mo ay di iwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo. Oy! Ang puso ko. Ayun. O, diba? Ayan sa tatlo mo, Scarlett. Tama kantahan lang. 6 million viewers natin yung mga ilan. Ulit sa inyo. Maraming salamat. Sige. Kami talaga. Para ma-enjoy natin yung ating live stream. Kanta-kanta. Tapos mamaya. Ayan, pa-support naman guys ng kapin sa taas. Ayun. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ayan, para sa'yo ito, Ma'am Scarlett. Ayan, shout out ulit dyan sa inyo dyan guys sa 6 million viewers natin. Harang! Host! Ayan, maraming shout out mo yan, Ma'am Norm. Ay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayon'y nakita ka, di ako papahayag. Sa piling ko'y walay pa. Bawat
naisin mo'y bibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iba yung buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Yon, send nila siya doon sa'yo. Ito lang na Sir Falcon, tayo yun, kumira kita yung laki. Yan sa tayo sa maraming sana. Yan sa tayo Lods Jones TV. Ayan, tamang kantahan na lang po tayo, guys. Ito na si Seth. Baka magalo yung Seth. Tulog ka na yan, Seth, ha? Yan sa tayo Jones TV. Jones, Lods Jones. Pagkala siya ito. Ang akala ko ika'y pangarap lamang, di makikita at di masisilayan. Ngayon alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisin mo'y bibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iba yung isa na siya running nerves. Kung buhay ko'y nalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iba yung excuse me. Alay sa'yo. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Pag wala ka, wala na rin ako. O, diba? Ayan, nagsatat sa'yo, Seth. Okay, let's Jones. Kay Ma'am Carmen. Nagsatat siya, let's Seth. Dito hanap tayo ng mga magandang awitin, siyempre. Kasi PR lang naman tayo eh. Sharing na naman talaga ito eh. Last na lang. Para konti lang sharing na. 6 million viewers at Imigration at Dalit sa inyo. Ba't pinapawisan tayo? Stuck on me. Stuck on me. Sa akin naman. Lagi na lang sa iyo eh. Ayan sa 1 million viewers at Imigration at Dalit nyo. Stuck on me. I've got this feeling down deep in my soul, just can't do. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. Mighty glad to stay. Ayo. Sa ba na nakapin din sa taas, guys? Ayan. So, may million sa ating mag-live sa taas. Talit sa inyo dyan. I'm stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come home.
as I'm on my way. So hard to say that the woman like you could wait around a man like me. As I'm on my way, mighty glad you stay. Mighty glad you stay. Ang sa ulit dyan, sa 6 million viewers natin, mighty glad you stay. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. I back up my troubles and I've been through them all away. Because this time, my little darling, I'm coming home to stay. Napiyok-piyok pa. I'm stuck on you. I've got this feeling that my soul just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. As I'm on my way, I'm mighty glad to stay. Ayan, mighty glad. Ayan, may glad ulit dyan sa inyo sa 6 million viewers natin. Tirahin natin. Bahala ka. Supply ah. Iba. Iba yun. Ayan, may glad natin nyo guys sa 8 million viewers natin. Here I am. Yeah. John L. Vlog Tamsak. Ay, maraming salamat sa patamsak dyan. John L. Vlog Tamsak. Ayan. On my own, I tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain.
I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, these memories come rushing through. And just can't go on without, go on without. I just go on no good without you. You. Ayan, bukas ang balik agad. Ayan. Sige lang, Lods of Flesh. Ayan guys, pasupport naman natin si Lods Jonel. Ayan, may nakapin mo kayo, support naman natin. Without you, without you, Jonel Vlog. Harney Nicole Bodol nagpasigaw. Ayan, sige Lods. Kita-kita na isa. John Lagdan! Ayan. I came to you and never asked too much, wondering what would say, hoping you understand it's not a role used to play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your trouble of mine. You know it's you. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to say I'll never go. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight. It feels so right. Feels so right. Ayun. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. To say that you get lost in love, but you've in your heart to me. Understand all you feel to know how deep love could be tonight. Well, that's until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me. Ayun, sige lang, enjoy ading sa pagkanta. O, paring. Having you near me. Walang makikialam, ano? Pinamilya ito. I wanted to say I'll never go. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight. It feels so right. Feels so right. Ayan mga guys, support naman natin si Lods Jonel. Ayan. Ayan, maraming salamat guys sa patamsak dyan kay Mama. No? Ispil muna natin sa si John. Ayan. Iwan lang po kayo ng bakas guys. Mabalik siya bukas. Mabalikan niya bukas. Having you near me, holding you near me. I want you to say I'll never go.
Having you near me, having you near me. I love you tonight to feel so wrong, feel so wrong. Ayan. Dan tamsak sa nakafit. Ay, maraming salamat. Alam dyan, John Black. Ayan, sige, balikan niya daw bukas. Sige. Ayan, maglalastong ako. Ayan. Ano yung dahil siya? Kamusta naman Spain dyan? Spain na siya rin. Saan ba? Prayer supplier. I'm lying alone with my head in a phone, thinking of you till it's hard. I know your heart true, but when else can we do? Tormented and fall apart. I wish I could carry a smile in my heart for time when my life seems so slow. It would make me believe what tomorrow could bring when today doesn't really know. Doesn't really know. I'm all of the law. Ano daw? I'm so lost without you. I know you were right. Believing for so long. I'm all of the love. What I'm on without you. I can't be too late to say that I was so wrong. Oh, diba? Karaos din. I wanted to come back and carry me home, away from these long, lonely nights. Ayan yan. Reaching for you. Are you feeling it still? As the feeling seems so right. Kaya may nadig. Kaya. What you say? And continue now. It's there's no easy way. It's get harder to stay. This love will be gone. I've been gone. Oh, love. I'm so lost without you. I know you were right. Believing for so long. I wanna love. What I'm you can be too late. Ano daw? Not to say was so wrong. Kaya ding. Kaya ding mahal. Oh, what are you thinking of? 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 I'm on a floor. I'm so lost without you. I know you were right. Believing for so long. I'm all of the love. Puro na lang love to. When I'm on the land, I know it's so wrong. Pagod din pala. Yung vlog full pack na po. Kalimbang na po. Ayan. Support naman natin si Lods Jolite, 170 po. Yan vlog dan sa bahay mo. Ayan. Babalik daw siya bukas. Without you, I know you were right. So long. Kahit malamig, pinapawisan ako. Say that I was so wrong. Ay, sa N lang, okay na yan. Ading! Ay, shout out sa'yo, Ma'am Scarlett, Ma'am Nels. Mahal Ading Carmen. Palakpak si Ading si Scarlett sa last song ba? Ayan, pro air supply to guys. Grabe. Si Pia. Hindi na may delete. When she looks at me, I know the girl same things
nobody else can see. All of the secrets first inside, and all Christmas I hide. She looks into the soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man, she just take me as I am. Come what may, she believes, and the pain is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me of another, making me love myself a little more. Ano yung sculpty? Parang spalto ba? Ayan, dyan. When I turn away, she knows those are the times there's nothing safe can say. Nothing that anyone can do, and she lets me live it through. And when I'm in my darkest hours and uncertainty, she just simply lets me be and goes right on loving me. Come what may, she believes, and that pain is something I never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me of another, making me love myself a little more. Oh, di ba? Ayan. Kaya kasi, oh. Sorry natin guys. Ikarera natin ito pagkanta. Ang 6 mga viewers natin yan. And when it seems my lips have all slipped through my fingers, when they just can't be found, turn around and they're the all. Come what may, she believes, and the pain is something I never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me over and over. Pikit-pikit. Making me love myself a little more. Oh. Ayan, sa ulit sa inyo naman, guys. Nasa pa naman si Joy Van Gal Vlog. Ay. Maraming salamat sa video nyo dyan. Ito po. Sa mga ading Naldis. Shoutout sa iyo, ading Naldis. Ading Carmen. Ayan. Oh, di ba? Puro supply. Kapit ah. No, I can't forget all your face. Story go. Napagod na. Talaga yan. Ay! Pagod na nga raw. Napagod na nga raw si Falcon. Walang papasok kasi dito. Pinamilya ito, guys. Mahirap ito eh. Pagod na daw. Ay, naku. Ayun lang guys. Mahirap na yun eh. Ayan. Ayun! Baili ko dyan. Ayun guys mga... Ayan, patusok ni Men. Ayan, sige.
And I know you're hard to try. You deserve so much more. I can feel your heart and I sympathize. And I never criticize. And you ever meant to my life. I don't wanna let you down. I don't wanna lead you on. I don't want to hold you back from where you are. Belong. You would never ask me why. My heart is so disguised. I just can't live alone anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye. Haba. Kala nyo lang. Supply. Shout out sa inyo. Oh. You deserve the chance of the kind of love I'm not sure I'm worthy of. Losing you is pain to me. I don't wanna let you down. I don't wanna let you on. I don't want to hold you back from where you might belong. You would never ask me why. My heart is so disguised. I just can't live alone anymore. I would rather hurt myself than ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye. Bukasan ang boses na eh. Ayun, tamsak naman guys. Patusok naman sa primary mechanic. Tusukan ko ito mamaya. Sa kanta na lang, pagod na ako. Wait, wala na, masira. Masira yung lalamunan ko dyan guys. Oh, wait na, sige. Maya na kayo umuwi eh. Ayan. You would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say. So it's gonna hurt us what? There's no other way. I just say, parang nabutikin yung bus ko. Ayan, natatuloy tayo dyan, guys. Pagod na ako. Ayan, maglasong na ako. Maglasong na ako. Mas ano na, dikit-dikit muna tayo. O, di ba? Tayo natin. Marami SPR to eh. Kung dito man discount, delete ko na kagad. Ayan, air supply tayo guys. Air supply. I don't want to tell you about. And I can tell by your eyes
Sa tabi kami kila Jota tulit sa inyo. Yan! Ayan. Kahit naka-aircon, pinapawisan ako. Ma-practice. Kasi guys, more practice. Kaya mag-practice tayo para, di ba? Malay mo, may battle of karaoke. I don't wanna talk about it. How you broke this old heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay, won't you listen to my heart? Whoa, heart. Oh. My heart. Whoa, heart. Dapat pala nagkanta ka, seryosohin mo, ganun pala yun. Tawag ko rin si... Ay, tawag niya na Mom Scarlett. Kapag magkanta ka, seryosohin mo pala, para magaling ka. Ayun, sa 6 million viewers natin, basta naman na nakapin sa tatin si Mahal Aling Carmen. Oh, heart. Ayan, kilig lang kayo, magdikita na kayo dyan, guys. Mamaya ako natapsakan si Mahal Aling Carmen. Silipin ko. Sunless Channel. Pagkatapos kumaya mo. Ayan, sa pati mga sa kape, nakakasakang oras na pa tayo. So, sino pala? You ask me, I love you, and I drop my reply. Rather hard to honestly than mislead you with a lie. You way I reject you, who you say or do, beginning just beginning. The real you, it's you. Ano daw? Sometimes when we talk, the honesty so much, and I had to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you with the fear remain subside. That's a Ma'am Diwat. Romance and all its tragedy leaves me a battling with my pride. But through the insecurity, some tenderness survive. I'm just another writer, still trapped within my truth. A hesitant surprise, I find to still a trust. And sometimes when we turn the honesty too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the feeling may subside. It's hard now like to break you and grab you to your knees. In times I'd like to break through and hold you endlessly. At time I understand you, and I know how hard to try. Love commands you, and what's the fuss you buy? At times I think we're drifter,
Still searching for a friend, a brother or a sister, but the fashion players again. And sometimes when we talk, the honesty too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the film subside. Ayun. Oh, heart si Ma'am Saint Channel. Ayun. Saan natin? O, diba? Sabi ko sa inyo eh. Ito naman. Tingnan natin. Ayan, kanta lang. Mga CPR tayo. Ayan, maraming salamat sa Saint Channel. Ayan, kay Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Diwad at Tamsak Dan Host. Maraming salamat. Ayan, Chris Norman po tayo. Ayan, mag-chat ulit sa inyo guys. Pasensya na kayo. Ayan, maraming Carmen. Patapsok naman nakapin dyan. Tamsakan ko na namin tapos live. Some heart the diamond, some heart are stone. Open your eyes to all of these years, baby. You look to rainbow and tears. What's on your dreams? All faded away. This time you were right, and you make my day. Years may come, years may come. I still love you, and I want you to know. Some hearts the diamond, some heart of stone. Someday you're tired of being alone. Some hearts to diamond, some heart are stone. It takes two lovers to be as one. Yes, that's Alex Jones. Some hearts are diamond, some hearts are stone. Ayan, nice good vibes. Malamig yung aircon pero pinapawisan tayo. Ayan, maraming salamat sa palakpak niya, ma'am. I love you. Illusion of love, they come and they go. Trust in your heart, maybe you will let grow. Your silent tears is full of pride. Baby, you know that you can't run and hide. You need a love like I do. Hope you want me, I like you want you. Some hearts are diamond, some hearts are stone. Someday you'll start off being alone. Oh nga. Some hearts are diamond, some hearts are stone. It takes two lovers to be as one. It takes two lovers to be as one. Ayan, may lahat ulit dyan sa formula. Let's jump. Some hearts are diamond, some hearts are stone. It takes two lovers being alone. Some hearts are diamond. Ayan. Oh, di ba? Ay, sabi siya. Oh, baka CPR. CPR na tayo.
Ayan. Magla-shoutout sa inyo dyan, guys. 6 million viewers natin. Kantahan nyo kayo, no? Wala na yun. Pero Tagalog naman tayo. Music motion. Para iba naman. Bilis na. Mga 11:30. Hindi na tayo matulog. Tagalog naman tayo, guys. Di ko naman akalain na di ko rin inasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At ako'y tangay, ano daw? Na di ka rin nag-anilangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, ba ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ayan, sa ulit sa inyo yan, guys. Nais ko'y laging kapiling ka, ayaw ko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ano ako'y tanggap ko na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw lang at ako, hanggang wakas ay tayo lang dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong magdarasal, hihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Yan guys, sabi ba si Ma'am Dikit Ma'am Diwata? Yan guys, last song tayo pa. Madikit tayo mamaya. Ayan, padikit po please. Ayan, sige. Lagi kang laman ang isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ang puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, abot kamay na kita mahal. Anong bawat panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ayan, maglasong ako guys ha. Ayan, maglasong tayo guys. Ayan, lasong tayo para maganda. Ayan, dedicating ko to kay Ma'am Scarlett. Ayan. Ayan, may ilan sa tatuloy sa inyo guys. Lasong tayo para magdikitan tayo dyan. Ayan. Ay Ma'am, patang dikit. Ma'am Diwata. Alala, mag-ilan dyan. Mag-ilan sa 3 million viewers natin dyan. Sige na enjoy sa pagkanta. Anong oras na ba? Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan at
itanong sa'yo. Naman ba ako ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso mo. Alam mo ba ako, nahihilo at nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, nung puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Dan Polpak sa'yo, Diwata. Ayan, maraming salamat sa Lods Jones. Ayan, Ma'am Diwata. Ayan, makasama si Lods Jones. Hindi ka magsisi dyan. Bossing ko lang ito, guys. Di ba dapat ako lang at wala nang iba pa? Bago ang lahat, hiling mo ba'y unawain at pagbigyan ka? Okay lang, mahal kita. O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, nung puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Ayan, maraming salamat yun, guys. Pagod na ako. Ayun. Wala na, nauli ka naman, Scarlett. Nandog ko sa iyo. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Pinapawisan na ako. Ayan, Lods Jones, magandang shoutout sa'yo. Ayan, magdidikit muna ako rito. Say my heart is closed, sana all. Oh, wow. Sorry, my heart is closed. Sana all. Ayan guys, mag-tamsak muna kayo. Okay? Ha, mukhang may hugot mga kanta natin, Lods, ha? Wala yan, Lods. Ano na? So, ano lang yan, Lods, ha? Ayan. Sorry, my heart is closed. Mabasa ko dito, sorry. Wala ba? Wala yan, Lods. Wala. Ibig mo. Sorry, my heart is closed. Ano yung mga pangalan na ito? Sorry, my heart is closed. Ayun guys, tamsakan ko lang si Maring Carmen para magpila dito kay Ma'am Diwata. Ayan, Ma'am Diwata, nakita mo si Lods Jong. Yan po kanyang bahay pag ninyo nakita. Iniwanan po kayo ng bakas.
Ayaw, 47 tamsak sa'yo. Mahal, Aling Carmen. Tamsakan ko lang guys para ipinot si Ma'am Diwata bago tayo mag-in. Ba? One Swiss Pandy. Wow, Swiss Pandy pala. Editor in Paradise. Dito ako sa inyo. Kasi 12 tayo sa Friday, magdala ka ng sapatos short mo. Oo. Dala na ka, Lods. Ayun, sige, sige. Wow, sarap naman ito, Swiss. Diwata Dan. Ayan, sige. Ayan, walang ticket sa'yo, Ma'am Diwata. Swiss Pandy. Swiss Pandy siya ba talaga ito si Swiss? Ayan, mantikit. TikTokers, Jilis. Ayan, kuya. Ayan, kamusta ka na, Lods TikTokers? Ayan, dito kami ni Lods, Josh. Ayan, kamusta naman, Lods TikTokers? Ayan. Ayan sila, TikTokers, guys. Ayan, namin, yung taga-turo namin, tour namin dati sa YouTube. Ayan. Kamusta na, Lods TikTokers? Sayang naman, yan sapatos mong nakahagala 470. Ayan, may jacket ka na, Lods TikTokers. Ay, tuklap na nga. Ayan guys, support naman natin si Ma'am Diwata at saka si Ma'am Aling Carmen. Ayan, kuya. Ayan, kumusta na si TikTokers? Si TikTokers guys ay ito rin na aking kababayan. Ayan, mga nasa ulit dyan sa 4 million viewers. At na yan guys, support naman natin si Ma'am Carmen at si Ma'am Diwata. Ayan, totoo lang ang dikat sa'yo. Ayan ang signal ko. Yung mga shout out, ayan. Ayun guys, maraming salamat sa inyo dyan guys. Sa nagtamsa kay Mahal Aling Carmen para may pigo natin si Ma'am Diwata. Ayan. Ayan, Ma'am Diwata, pangalawang dikit sa'yo.
Pag ginagano nila para makita. Sorry, my heart is closed na. Sa akin ang K. Ay, wow. Sana all. Sana all, Ma'am Scarlett. Editor in Paradise. Ayan, sa part naman natin binabagay ulit ang premiere ng patamsak ni Marlene Carmen. Para matamsakan ko sabay. Ay, wow, may kiss siya, Lods, ha? Oo nga, dyan sa ano, yan yung susi. Tago mo na yung susi dyan, ha? Ang Scarlett. Huwag iwala yan. Wala ang duplicate yan. Kailangan na isa lang susi niyan. Sana all. Ayun naman natin nakapi sa taas, guys. Ayun ang susi. Dala mo na, Scarlett. Ayan, pangatlong dikit sa iyo, Ma'am Editor in Paradise. Ayan, magalang sa tulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa pabidyo-video niya, Ma'am Scarlett and Les Jones. At siyempre sa form ng viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo. Pwede mo na bukas, Ma'am Scarlett lang. May premiere din siya, oh. Lapagan ng bahay ko. Ayan. Pangatong dikit sa iyo, Ma'am Sweet Fanti. Tawa siya. May premiere, oh. Sino may premiere siya? Sana si Ma'am ano? Nawala na yata si Ma'am Diwata. Ayan, buksan natin yung heart mong close. Buksan mo na yan. Buksan na yan. Oh, DJ ng aking puso. Ayun, dito na kayo magagawin. Ayan, pangapat na dikit sa'yo, Ma'am Adea Tor in Paradise. Meron ka palang premiere.
Dapat tong premium pinatam sa kanya. Oh. Ayan, support naman natin si Ma'am Diwata, guys. Ayan, 1 hour and 42 minutes na po. Mayroon pa tayong tirang 18 minutes. Ayan, Lods Jones, maraming salamat sa pabigyan niya. Do ulit naka-pinhouse. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Ayan, panglimang dikit sa'yo, Ma'am Sweet Fundy. Ice coffee. Wow, sarap ito. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Sa 4 million viewers sa lahat ng pabidyo-bidyo. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Kay Ma'am Scarlett Black, Lord Saldi 7, Bro Noel Nara, Ma'am Carmen. Ayan, kay Manong Aizer. Ayan, kay Ma'am Marvelous Vlog. Ayan, sa lahat po dyan, guys. Kay Lord maraming salamat sa inyo dyan. Excuse. Switzerland. Ayan, sige. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo yan. Support. Maraming salamat po sa support. Ayan, tamang good boys. Tingnan natin mamaya kung ano nangyari sa ating kanta. Kung pwede siyang mute, dispute kasi wala siyang ano eh. Ayun, nadikit natin lahat. Ayan. Ayan, done sa naka-pin host. Ayan, maraming salamat sa iyo. Sorry, my heart is closed. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat. Ayan, shoutout. Ayan, maraming salamat ulit sa pabidyo-bidyo nyo sa mga. Shoutout dyan sa lahat. Ayan, maraming salamat. Ayan, done sa nakapin. Sabi niyo, sorry, my heart is open.
Ayan guys, 1 hour and 47 minutes na po tayo. Ayan, ang oras natin dito ngayon sa bansang Middle East. Batang Toaster TV. Ayan, maraming salamat. Ayan, oras na po natin dito sa bansang Middle East ay alas 11:21. Ayan yung oras sa Pilipinas, alas 4:21. Siyempre, ay 5 hours yung abansi ng ating bansa. Ayan, sa tao dyan, sa aking pamilya dyan, sa Western Visayas. Ito ang inyong lingkod. Batang Toaster TV, good vibes. Ito yung DJ Falcon ng 97.9 Visayas Station. Kaya may nakapin pa ko sa taas. Support naman natin nakapin dyan sa taas. Support naman natin si Ma'am Diwata. Yung diwata ng kalangitan. Diwata kasi sa amin, mga engkanto yun. Ay, maraming salamat ulit dyan guys sa patuloy niyo pag-support kay Falcon of Desert kahit kayo ano oras na, naantok na kayo yan. Loz Jones, ayan, maraming salamat sa inyo Loz. Ay Ma'am Scarlett, maraming salamat sa PBG sa patuloy pag-support sa nag-iisang Falcon of Desert. Sorry, my heart is open. Yun, sa 7 million viewers natin, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Ayun guys, may 1 hour and 49 minutes na po tayo sa taknang alas 11:23. Ayan, open gate na po tayo. Libre na po pumasok lahat. Ayan, catch the money. Never mind the chicken. Sabi ng mga announcer. Saluin mo na yung pera. Wag lang yung manok. Ayun, sa 7 million viewers natin, maraming salamat sa pag-support. Ayun guys, may nakapin pa ko yung Diwata. Padikit po, please. Ayun, pwede na kayo sumayaw dyan. Ayun, sayaw-sayaw na po kayo. Si Ma'am Scarlett Vlog. Ayun, naka-step-step na siya. Step-step mo, gid. Karaan. Ay, maraming salamat din sa pagdala, Ma'am Nels and Ma'am Carmen. Ayun, 1 hour and 24. Alas 11. Alas 11:24. Yan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan, guys. Siyempre sa lahat natin mga kasama, mga katulad natin mga OFW, yung mga buhay na bayani. Miguel, shoutout ulit sa inyo, mga paland base pa yun. Miguel, shoutout po sa inyo. Yan, siyempre guys, mag-ingat po tayo lagi. Katulad natin ng mga OFW, malayo po tayo sa ating pamilya sa bansang Pilipinas. Ayun, ingatan po natin yung sarili natin. Ayan. Huwag natin kontrolin yung pagkain natin. Kain na tayo ng kain, guys. Ayun. Dapat tayo guys naging healthy dito sa ating mga OFW. Kasi paano na lang pagka hindi lang tayo healthy? Diba? Bawal magkasakit pagka OFW ka. Ayan. May 9 minutes na lang po tayo natitira. Ayan, pa-support naman yung nakapin dyan sa taas, guys. Maraming salamat ulit sa pagdalaw nyo dyan. Ay, magkape muna ako, guys, ha? Last kape, pas matulog na tayo.
Hari din na yung higaan. More. Sino to? Amir ka? Kape-kape tayo guys. Ayaw nila ba ni Nor? Ayun, kape tayo guys, kape. Kape na kayo dyan. Ayan. 551. Jalia. Sige ma'am, Coffee Native. Ayo. Sige ma'am Nor, ayan, di kita na lang kita bago tayo mag-end. Ayan.
57. Sige. Ayun guys, may pinaka-pin po ko sa kanila kay Ma'am Nor of Jaliyah AZ. Patuloy na lang itong video mo. Tusok anak Nor. Ayan, sige. Diyan mo lang ito magtama yun. Coba. Coba na pamangkin mo, Ma'am Masa. Ayan, Nor, salamat. Ayan, sige. Bago tayo mag-end guys, dikitan ko na si Ma'am Nor. Diba sir nakadikit naman na rin sa kanya? Pwede pa. Kaya bigyan kita ng 6. Ayan, maraming salamat ulit dyan guys. Sa inyo dyan guys. Harang. Dan sa binaba mo, hot. Saan yan? Mot. Momot. Ayun, pang-apat. Ayan, pangilan dikit na ba yan? Kung mahal mo siya ay iiwanan mo. Ay. Dan mo ko. Dan mo ko. Ayun. 546. 546. Baka maabot to ng 50. Gawin natin si Ma'am Om Jolis X. Hindi siguro. Kaya. Kasi okay, sorry, my heart is close to. Daga mo na lang siya.
Kasi 47 na yun. Isa. Mag-waitin na lang natin yung 550. Para mag-in na ako. Yan o, naka 2 hours na pala. Yun, tamsak na po kuya. Yun, maraming salamat sa patamsak mga Lods TikTokers. Ayun, parang hindi mo na nasikaso yung channel mo. Ayun, maraming salamat sa pagdalods TikToker Jellies. Ayan. Yan sila TikToker Jellies guys. Yun ang kunaunahan naming na dun sa YT. Kasama kami ni Lods Zaldez 7. Ayan. Yan ang mga nagtuturo din sa amin dati. Ayan. Kaso lang umuwi natin siya ng Pilipinas. Ayan. Maraming salamat ulit sa pagdalods TikToker Jellies. 547. Ayan, ma'am. Ma'am Scarlett, ayan, ano na lang siya. Pag ano ko to, 548. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Pagkatapos namin ito magdikit kay Ma'am Nor. Ayan, mag-in na po ako. Naka 2 hours na po ako. At siyempre, ano oras na nito? 11:37 na rin po dito. Ayan, shoutout sa lahat ng mga members dyan kay Lord Zaldez 7. Ayan, kay Ma'am Scarlett, kay Ma'am Carmen. Ayan, kay Ma'am Marbros Vlog. Ayan, kay Lolo Bigs TV. Ayan, mag-shoutout din niyo. Maraming salamat sa patuloy ng pag-support kay Falcon of Desert. And let's TikTokers, welcome. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan, long time. Long see naman. Ayan, long time, long see pala. Ayan, kay Lord Saldi, maraming salamat sa lahat. Ang dala kay Ma'am Nelda, kay Ma'am Carmen. Maraming salamat. Ayan, pag-waitin na namin ito guys, si Om Jalia Etchi. Easy. Ayan, Ma'am Scarlett, ano mo na lang. Ayan, 548 na po siya. Ayun, 551 na si Ma'am. Ano pala? Ayan, 551 na. Okay. Ayan, wait na. Ayan. 549 na. 551 na siya. Ayan, maraming ulit. Salamat ulit sa inyo dyan, guys. Ayan. Ayan, sa lahat na nagdala, guys, thank you so much sa pag-support sa akin. Ayan, siyempre guys, may naka-live din. Ayan, shout out ulit sa mga members ko dyan. Ako guys, pansamantalang mag-end na muna. Ayan, maraming salamat sa pagdala. Ayan, mahal natin Carmen, Ma'am Nelda, ayan, Ma'am Scarlett, Lord Zaldez 7. Ayan, sa lahat po na nagdala kay Lord TikToker Jellies. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa lahat po na nagdala dito kanina, thank you so much. Sa lahat ng members ko po, maraming salamat sa inyo. Ayan. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Nor. Ayan, sige, tiyaga-tiyaga lang sa pag-ikot-ikot. Ayan. Maraming salamat din sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan. Thank you so much. Ayan guys, ayan, mag-ingat po tayo lagi. Ayan, siyempre, mag-ingat po tayo. Ayan, huwag lagi tayo makalimot tumawag sa taas. Ayan. Ako yung magpapaalam sa inyo. Guys, good night sa lahat and God bless us all. Bye-bye.